هنا ولا هنا؟ Arpa. Syugul. Badin sa wiki da ha? Sadik, bara. Kailangan natin ng safety dito, ano? Abdurrahman, anak ka lang tapi ha? Tingnan ninyo yung host, sabi niya nagbabibrate. Pag vibrate, hindi na ma-start. Okay? Yung supply pressure. Yung parting baba. Bas. Kita nyo to. Tumataas ganon. Tumataas siya. Okay? Kinakarang pa lang tumataas na. Abdurrahman. Sawi dus hada self. Badin harakak sawi arpa kita. Hada boom ha, boom. Aywa. Ipatay na agad natin kasi mag-overpressure. Hindi naman i-start kasi inano ko. Ayaw pa rin. Ayaw lumabas. So stock up tong cylinder niya. Ha? Mapisawi lock. Baka naka-hydraulic lock muna para gumalaw. Kailangan ma-release muna natin yung ano. Itnin. Wahid bas. Hydraulic lock. Nakalock ba? Aywa. Tahat. Ano kita is? Lock? Lock. Hmm? كده لو Api. Ano kita lock? كده لو Api. Ada win. Ada. Yala. Dus. Bas. Tani. Halika mo ka. Bas. So, hindi start kasi naka-load. Naka-load ang hydraulic. Hirap bumaba. Tingnan ninyo mabuti ah. Ayaw mag-start kasi yung makina bagong bili. Sinalpak dito ayaw mag-start. Bago isalpak pina-start ang makina. Sugol. Tingnan ninyo to, gagalaw siya pagka-crank. Tapos hindi maikot. Sugol. Op. Kita nyo? Naka-load, hindi mag-return yung hydraulic. Yung problema yon. Yung problema niya, control valve. Yung sa boom. Naka-stack up yung boom. Ang position niya, naka-stack up ang boom. Position niya ay down. Kaya hindi nyo napapansin ito. Ito yung madalas na sinasabi natin. Akala nyo mahina yung battery. No? Ang position niya ay naka-open down position. So, hindi nyo mapapansin kasi kung yan ay up position, lalabas siya. No? Nakalabas na sagad. Pero naka-down position siya. Kaya hindi nyo napapansin kasi nakasagad. Ngayon, naka-lock siya. No? Kahit itulak ng pilot pressure, hindi siya pwedeng maitulak. Okay? So, bago kayo mag-isip doon sa sa engine, sa starter, sa battery, titingnan nyo lahat. Okay? Lalo na pagka ganito ang posisyon. Meron akong kinakausap, sabi ko, ay titingnan yung hose kung alin yung nagbabibrate. Okay? Titingnan yung hose kung alin nagbabibrate. Tingnan natin dito kung may magbabibrate. Sugol, Abdurrahman. Medyo maingat lang kasi baka Bas. Wahid mara. Sugol. Bas. So, yun. Kailangan tanggalin ang control valve. Naka-open ang kanyang spool.
Tapos down position ang boom. Salamat mga katropa, never give up.